So what's up mga bay? Kumusta kayo dyan? Today is Friday, so wala tayong magawa. So ito, may sasabihin ako sa inyo mga bay. Ito ay good news to. Good news to sa akin at good news din sa lahat. So ayan, babalik ako mamaya. Babush! Jiski TV Vlog. So ayun mga bay, so yung sa sinasabi ko, may good news sa'yo. So ayun, umaabot na tayo ng isang 1,000 subscribers. Maraming salamat sa inyo mga bay. So kung di dahil sa inyo, hindi ako makaabot ng isang ganito. So nung dahil sa iyo mga bay, dahil sa inyong lahat, sobrang nagpapasalamat ako sa inyong lahat mga bay. Kundi dahil sa inyo, nako, parang hindi tayo makaabot ng 1,000, no? Kasi mahirap talaga. Kasi dumaan din ako sa pangingisda na yan. At yun, sobrang daming pagsubok na dumaan bago maabot yung 1,000. So sana mga bay, hindi kayo magsawa sumuporta sa akin at sana i-like nyo, tapos i-share nyo, tapos mag-comment kayo sa sa mga videos ko para para maano ko kayo kung anong nagustuhan nyo sa mga videos ko. So ayun mga bay, maraming salamat talaga sa inyo. Sobrang thank you sa inyo lahat mga bay. Kasi maabot na tayo ng 1,000. So ayun mga bay, so sana huwag kayong magsawa sa suporta sa akin, sa pamilya ko din. Kayo dyan mga taga-probinsya, sana huwag kayong huwag sawa sa suporta sa akin kahit sa man sulok ng mundo, basta may mga Pilipino. Sana suportahan tayo mga bay. Kasi ito lang yung inaasam natin, no, na maabot tayo 1,000 tapos makuha yung ni YouTube, yung yung requirements niya para ma-monetize niya tayo. So ayun mga bay, sobrang thank you talaga. Sana huwag kayong magsawa sa suporta din ako sa inyo. Huwag tayong iwanan mga bay. Para sa atin to, para sa ikakabuti natin mga bay. So maraming thank you. So hanggang dito na lang tayo. So nag-share ko na lang hindi muna. Continue muna tayo share ko kung paano ako umaabot ng 1,000. Ang daming mga bay. Ang dami kang marinig na mabasang mga bad comments. So baliwalain na lang natin yun, mga bad comments or pa yan. Basta huwag ka lang ma-discourage. Dapat yung bad comments na yan ang sa'yo na ituloy mo yung pangarap mo. Kasi may mga comments din ako natanggap na mga bad comments. So hinayaan ko yun. Hindi ko yun pinansin. Hinayaan ko yun mga bay. Na yun, so itabi mo na lang yun kasi mahirap pag ilagay mo sa mo. Huwag basta hayaan mo lang yung mga bad comments. Yun ang sign na nagustuhan ka ng mga tao, ng mga subscriber mo. At sana huwag mong kalimutan din magpasalamat sa ni Mr. J, ni Papa J. Sana mga bay. Yun lang ang sa akin mga bay, tulungan tayo para makaabot ng gusto ni White Tape, ayun, para matupad din ang pangarap natin na maging small YouTuber. Small lang muna, hindi muna tayo papunta ng malaki. Sa small muna tayo. Doon naman magsisimula, galing sa small kung pataas. So ayun mga bay, maraming thank you talaga. Babush! Huwag niyong dapat i-like nyo, i-subscribe mo lalo na sa mga hindi pa nakapanood sa mga videos ko.
manood kayo tapos bago kayo mag-comment then like then subscribe niyo then notification bell then. Okay, thank you mga bay.